Congratulations! Nandito kayo sa loob ng ating exclusive Facebook business group. And welcome sa ating Unstoppable Frontrow International Group. So, makikita mo ngayon itong ating millionaires community. So, ginawa ko itong video na to para magsilbing guide sa'yo kung paano mo mamamaximize at mas mapapakinabangan, ma-utilize ng mas maayos itong ating community na ito. So, kung nandito ka na ngayon, meaning maaaring in-add ka na ng upline mo or maaaring nag-request ka na mag-join sa group natin nito and one of my admins had approved your request. So, para mas magawa mo na maayos itong business natin, gumawa ako ng tinatawag natin na Millionaires Manual. So, this Millionaires Manual ay consist siya ng iba't ibang mga resource guide, mga live trainings, as well as mga recorded videos na magsisilbing training modules mo para mas matutunan mo at magawa itong negosyo natin. So, ang una mong gagawin is to check the pin post. Ito yung pin post. Lagi siyang nasa taas, itong Millionaires Manual natin. So, once clinic mo to, okay, mapupunta ka na ngayon sa mismong copy ng Millionaires Manual. So, everyday, ito actually yung kailangan mo na i-check. Nandito na yung mga link ng iba't ibang mga resource guide na provide ko para sa'yo. So, dito sa Millionaires Manual, so, nandito yung greetings ko. And then, nandito rin yung pinaka-instructions kung paano mo siya magagamit. So, bakit ko ito ginawa? Actually, this will serve as your roadmap, kagaya ng sabi ko dito. Importante na mayroon kang mapa sa journey natin dito sa Frontrow. So, paano mo siya gagamitin? So, ang pinakauna mong gagawin is to accomplish the step 1. Dito sa step 1, nandito yung first na kailangan mong una panoorin is yung business coaching video. All you need to do is to click this link. Ayan, open natin para ma-redirect ka na sa business coaching video na ginawa ko. Okay? After that, make sure to click itong letter B natin. Click here and follow the instruction para magkaroon ka ng personalized website. Ano itong personalized website? Ito yung ginagamit natin to present the business. Ito yung personalized website ko. So, kung member kita, magkakaroon ka ng ganitong website for free. So, ito yung ginagamit namin para makapag-expand internationally and iba't ibang mga provinces. So, ginagamit namin to para ma-leverage yung internet at para makapag-present ng business kahit meron kaming ibang bagay na ginagawa. Let's say, pumapasok ka sa school or nagtatrabaho ka or nasa ibang bansa ka, this personalized website will do the presentation, do the telling, do the selling for you. Okay? Next mong gagawin ay itong letter C. Dito mo lang i-check kung tapos na yung website mo. Okay? Ito, kininig ko siya. Then, nandito yung list ng mga accomplished na website na. Nandito rin yung instruction kung paano mo gagamitin. So, ito yung iba't ibang list ng mga natapos ko na website. Okay? After that, itong letter D, ito naman yung pag-request ng Frontrow ID. Kung gusto mong magkaroon ng Frontrow ID, pwede mo i-click ito for instructions. Okay? And then, letter E, ito naman yung how you can have an online portfolio access. Okay? So, yung online portfolio natin, ito yung login mo dito sa ating members.frontrow international na website. So, ito yung tinatawag natin or sinasama natin sa presentation na online portfolio. Dito mo mamamonitor yung business natin online. Okay? So, after mo accomplish ito, step 1, ang gagawin mo naman is to accomplish the step 2. Ano tong step 2? It's all about familiarization with Frontrow. So, importante na nagiging familiar ka sa business natin, lalong-lalo na okay, kung gusto mo talaga na kumita ng malaki. So, dito, ipinrovide ko yung iba't ibang videos na kakailanganin mo. Nandito yung ating Frontrow International official presentation. Pwede mo siyang panoorin para makabisado mo. Nandito rin yung packages, types of packages, Frontrow packages. And dito rin yung Frontrow feasibility study.
andito rin yung compensation plan. Kung gusto mong mas maunawaan kung paano kumikita sa Frontrow, you can click and watch this. Andito rin yung ating 3 accounts breakdown para mas malaman mo kung paano kumita ng mas mabilis dito sa Frontrow. Andito din yung iba't ibang address natin, same with mga PhilPost shipping and other documents. Okay? And then the last step ay yung tinatawag natin step 3, learning the business. So ito yung pinaka-importante sa lahat. Once na-accomplish mo yung step 1 and 2, you can straight now to step number 3. So dito, pinrovide ko na yung mga training videos na kakailanganin mo. All you need to do is to watch these videos regularly. Okay, 1 video per day, malaking tulong na yon. So, click mo lamang to, let's say ABC rule, then ito yung how to achieve your first direct referral, anong kailangan mong gawin, how you can handle objections, FB Live 4, ito, work for the boss or be the boss, tools you need to succeed in Frontrow, and then basic reason why network referrals at iba't iba pa. So, nandito rin yung iba't ibang training videos specifically designed para ma-equip ka kung paano mo gagawin ng Frontrow business at kung paano mo ma-assure yung resulta mo dito. So, nandito yung Unleash Project video series natin about sa foundation, about goal and planning, about achieving your result in this business. Of course, nandito rin yung iba't ibang paraan kung paano mo mabibuild yung foundations mo. Nandito yung most important thing you have nandito yung the most important thing to have in your business. Okay? Para mapatatag mo yung mas mapatatag mo yung foundations mo sa negosyo. Nandito rin yung how to become a sponsoring monster. Okay, this is a great video tutorial. Nandito rin yung don't cheat the process and don't use this word or else you will fail. Nandito rin naman yung iba't ibang training about inviting. Inviting is very important sa negosyo natin. Isa to sa mga core skills na dapat meron ka. That's why if provide ko dito yung iba't ibang trainings na makakatulong sa iyo kung paano mo matutunan yung inviting. So, nandito yung inviting strategy for beginner and also advanced. Nandito rin yung mastering the invitation. Okay? Dito rin yung how to use Facebook para makapag-promote ng business. And letter D, yung paano mag-invite at mag-qualify ng prospect mo. Meron din tayong sorting skills. Ito naman, isa din sa mga skill na kailangan mong maaral kung gusto mo talaga na ang mga mapajoin mo sa business na to ay yung mga high quality prospect or yung mga tinatawag natin na mga interested na tao na lamang. By sorting process, hindi mo na kailangang mag-spend ng oras sa mga taong hindi naman pala talaga qualified sa business mo. Okay? So, also dito rin yung ating handling objections. Ito yung 5 reasons why people don't join. Kapag nalaman mo to, malalaman mo na rin yung mga actual mo sasabihin kung paano mo mag-handle ng objection. Makukuha mo yung concept behind handling objection. So, dito rin yung building your business training, 2 ways to build your network marketing, the business strategy, also proper time management. Okay? Dito rin yung iba't ibang mga files na available. These files actually are mga paid files, meaning binili ko pa siya, pero I want to share you this. Okay, para mas makatulong sa iyo. Yung how to close a sale, guide to sales master. It's a PDF book, same as the objection crusher, composed of 20 plus objection. Nandito na rin yung iba't ibang ways kung paano mo siya sasagutin. Then top 10 most common question in Frontrow. Dito din yung compensation plan document format. Dito din yung Frontrow presentation, yung PowerPoint format. Ito pwede mong ipa-print or pwede mo rin i-download sa laptop mo para magkaroon ka ng sariling presentation. And lastly, nice kong i-remind sa iyo na ang iyong success ay magdidepende sa iyo. Kung gusto mo talaga maging successful sa business na to, kakailangan mo siyang aralin, kakailangan mo siyang matutunan. Again, this is JB, isa sa mga mag-guide at tutulong sa iyo sa business na to. Alright? God bless, ingat sa iyo.